umaga mga ma'am. So, another day with Ma'am Gigi. So, now I'm on my way to the city to pick up someone. Ay! So, meron akong kakatagpuin ngayon. So, abangan niyo po yan kasi and andito na ako sa highway going to the bus station. So, wala. Wala yung bus. Mio. Buka to dito. Ayun na. Abuat lang ka na to. Uh, Ato kang naipan na. Hindi ka lang di pasayroan na lang ako, no? Dulog. Hindi ka lang... Jeep. Oh. Init. Adi ka. Dito lang ka magwatawa ka. So, maabot naman ito, Dani. Hi mga moms. So, andito na ako sa SM Downtown. Kanina pa ako dito. Nagugutom na talaga ako kasi hindi ko ako nakapag-almusal. Kasi dito yung meeting place namin yung aking hi! Hindi ko siya makilala. Well, naghihintay pa rin po ako mga moms. Ay! So, imimit ko siya dito dahil may inimit kami. Meet by meet by meet. So, habang nag-iikot ako at nagutom na talaga ako, nakita ko yung aking mga favorites. Ayun, yung talaga from ang inasal. Sobrang nakakamiss talaga. Gusto ko rin naman sana kumain para sa araw na sa ito kung gusto rin na alam na hindi nila ma-appreciate masayang yung sauce and the minutes ko also have my siomai from Chunky. So I really miss my mga comfort foods na ay thank you Lord. Kain po. So habang hindi ko yung limit ko, doon sa limit namin, kakain mo na ako kasi gutom na talaga ako mga mga. Since nandito na rin naman ako, nag-iikot na ako, titingin ako ng tech. Mabuti na yung mga hindi kami sobrang mahal. Kung ano yung atin sa sarap. So, andito na ako ngayon sa Ace Hardware and I'm going to look for the tent. Magkano yung ganyan? Ito. 199. 4199 yung ganyan. You're listening to Ace Radio. Pwede makita yung ano. Ah, okay. Ganyan pala ang style niya. Ano ko lang sana yung bakal. Ano tayo sa may ano kaya sira? May ibang Brand. modern lifestyle na brand. Parang hindi ko carry yung ganun kasi medyo mahal yung presyo mga moms. Kala ko yung bakal lang. Dito sa Ace brand. Namad ko. May, saan po? Yani oh. Ah, Ganito siya sir. pila yan? Ano color niyan? Ah, blue. Oo, blue siya.
Pila yung ganyan, ma'am? Ito sir, mas less siya. Ay, 4399. 4.3? Mm. Tapos yung Airs 4.1. Oh, 4199. Pero mas ano to siya sir? Mas durable. Mm. Ito. Magkano sa ganito, ate? 10? 1.6. 115. Depende. Pare-pares lang siya ng size ng butane. Ah, yes sir. Yung laki lang. Oo. Well, mga moms, hindi tayo para doon kasi medyo pricey. Hindi ko talaga carry. No? So, tingin tayo sa labas ng mall. Habang hinihintay ko pa yung aking imimit. Hanggang until nawala pa, nasa biyahe pa rin daw sila. So, sabi ko, punta muna ako ng Divisoria or ng Cogon para makita ko yung ibang, baka may ibang stocks. Mas mura. Oh, ito may nakita tayo dito. Kaya hindi natin alam kung magka-presyo niyan. Ayun. Tanong tayo ng presyo. Less. Sabi ko list. Anong less? So, ayan na. Pabalik na ako sa SM Downtown. And grabe! Kainit. Sakit sa ulo. Nakakahilo po talaga mga moms. Nakakatakot lumabas. Tapos mabilad sa araw. So, nakakita na ako kanina nung 10. So, around 3,200. Tapos, 3x4 siya. So, okay na rin naman siya. So, later, balikan ko na lang muna siya bago kami umuwi. Or bago ako umuwi. Ay, naku, madudulas pa ako. So, abangan na lang ninyo yan later. So, malapit na makikita na kami ng aking ka-eyeball, yung aking ka-meet up. Ay, nako. Grabe ang init sa Pilipinas. Hintayin natin. Ay, malapit na ako. Abangan ninyo. So, dito na ako sa mall ulit. And guess what? Saan niya gusto makipag-meet? Gusto na ako kumain kanina. Ay, nako. Parang mas masarap manirahan sa mall talaga. At least buong araw kang naka-aircon. Oh, I think nakita ko na siya. Ay, mukhang nagutom na rin siya, kaya dito na rin siya. Dito na rin niya naisip na makipag-meet up. Ay, na nga siya. Ayan siya. Ayan siya. Alam mo ba, andito ako kanina. Nagpalabok na ako. Solo fiesta na lang tayo. Busog na ako. Solo fiesta, nandiyan na lang. Ano nangyari sa'yo? Ayan, diba? Ate Marie is here. So, nakita niyo na kung sino yung kabit ko. Order muna. Then later i-assess. Yun lang. Ganun ba? Order first. Bago daw i-assist sa pwesto. First order. Ang ginawa ko kanina, umorder ako dyan ng palabok. Hindi na ako ng siomay. Kasi doon may CR dito, wala. Hi! Hinaguan! Ay, eto na. Ay, kinuha. Baka maligtad ko. Ayan mo, thank you. Meron lang. Kasi ano siya, pag magdala pa Handy. sa akin is Mabigat. mabigat na eh. Thank you. Butang mo na sa saan pa natin mailagay. Yung sa'yo, ibigay mo ito yung natulungan ng chocolate. Wow. Yung the best. Later na, later. Plain. Ay, Ano mo yan?
Exchange tayo. Thank you. Meron pa rin kami. Dapat din na lang tayo, maluwag. Kaso, ano yun? Okay lang din naman. Yan na. I'm with Penguin and Ate Marie. So, mamimili na ako ng mamaya. Babalikan namin yung tent bago umuwi para isang sasakyan na lang kami going to Hasaan ulit. Abangan! May pasabog na bonggang-bongga siguro. Nakakaloka to. Meron na siyang jowa, mga moms na ba? Anak na. Ah, Diretso yun. kaya po siya nakayayat ng ganyan. Meron kami inihahanda po kasi may basta abangan nyo na lang sa mga susunod. Hindi ba kasi pwedeng i-announce? Sa ngayon ganito na lang muna tayo. Huwag muna namin i-announce. Bawal muna ha. Sa susunod na, abangan nyo na lang. Para it's a surprise.